Papuntang dagat, ang ganda ng mga bato. Doon sa dulo. No? Sana, no? Kumama. Ayan. Ang hangin lang, sobra. Tingnan mo naman ang buko. Suta. Sarado pa tanan. Il Corso. Italiano, tagiyani nung no. Rugby. So, tumutuyok ka niyon. Allah, asa naman tang tuyok-tuyok kumantani? Dito tikas, dito sa rin. Ano, Picture mo na rin. tuyok-tuyok ani. Picture mo na rin. Ah. Dito tikas. Tikas ra, atong naikantanan ni kay mo. Tuyo ni kaon niya. Kung naay mag-update. Diyan. Sana mata. Nakuha ni ini. Kamay, suto kamay. Okay na. Picture niya, may barko niya. May barko na idagat. May barko. Asam, naog mo na eh. Okay na, naog naman. Anami ani. Sige. Salamat kayo nung ha. Ala, bayad na. Kagad ang nakita ko dito sa kainan na ito. Manong's butterfly. Butterfly daw yun oh. Akala ko butterfly. And then here is the Big Daddy. Big Daddy na bus na merong maraming pagkain. Ang galing. Uy, my God. A black cat. Wow. Oh my God. Oh, ang gagawin niya. Ay, umihi siya doon sa butas. Yan pala kubeta mo. Galing Huli ka. Ala, public yan. Mahuhuli ka. Lagot ka. Lagot ka. Miming. Ay, baka kagatin ka, no? Baka kagatin ka. Tan. Uy, Tan siya oh. Oh. Miming, sama ka. Tan siya. Sama ka, Miming. Let's go. Ito na ang Il Corso. Matagal na kaming dumadaan dito, kaya lang hindi ko binibidyo. Ngayon ko lang binidyo. It's early in the morning. It's still 9:30 AM. At bagong dating lang kami dito. Di pa kami... Ay, sa bagay, nag-almusal kami bago kami pumunta dito. Kanina doon sa McDonald's. At ngayon, ay andito tayo sa Il Corso. At wala, mag-picture-picture lang tayo. Video-video. At pinapakita ko sa inyo itong
mall na ito. At hindi na natin dapat i-question kung anong klaseng mall. Sa pangalan pa lang Il Corso ay sa tingin ko Italian ang nag-construct nito. Italian ang sa Italian ang gagaling ang word na Il Corso. Ganda dito kasi meron ako nakitang airplane doon, and then sa baba ay barko. Ang ganda, no? Traveling on the ocean and traveling on air. Ang ganda. And here is the bridge here. Ayan ang bridge na Sisilex. Ayan. Ayan guys, ang gaganda ng view na makakuha dito. Ayan. At ito, ayan oh. Ayan ang pinaka number 1 na maganda. Napicturean kita. Ayan, ang ganda. Ganda pala talaga ng view dito. Maganda talaga. Nakakalamig sa mata. Very nice. Look at that. Yung construction pa ng building. Ganda rin ah. Modern. Eclectic. Paano ba i-describe? At ay nako. Original design. At dito may tubig na nga dyan. Meron pang tubig dito sa land. Ayan. Oh, di ba? Di ko alam kung pool ito. Hindi naman pool yata. This is not a pool, I think. Ano lang ito? It's just an decoration. Ewan, baka additional pampalamig ng mata. Ayan, ewan ko kung pwedeng kaliguan. At ito ay ang information stand. Ayan. IT center, supermarket dito siguro. Yan, dyan. Oh, wow. Nandyan na lahat ang mga kainan pero wala pa nagbubukas. Siguro later. Basta alam ko dito marami pupunta paggabi. Talaga. Dito naman ay may playground. Little playground for kids. Pero ang tingin ko ay parang inaayos ito. Para siyang slidean ng mga kids, pero ay sinaraduhan siya ng bakal. You see that? Hindi pa function. Okay? At eto, dito pagkakain ka, punta ka dyan sa loob ng mga little huts na made of rattan pa yan. Ang cute lang. Ganda dito. At dito yung Rico's Lechon. Ayan, the very well known Rico's Lechon here in Cebu. Na alam nyo naman na dyan din isang sa larangan ng lechon ay Cebu is one of the best of lechon baboy. So pakita ko tong signage kasi di pa naman tayo gutom ng lunch, kaya hindi muna tayo maglelecho, kakain ng lechon. Ito siya oh. Ayan, at ipapakita ko. Oh, ayan, meron siyang mga prices na dyan. Kung gusto nyo, kontakin nyo sila. At ayan ang contact numbers nila. Oh, the best yet, sabi niya oh. Yes, the best yet. Okay. At ayan ang pasyal natin today. At yung isa busy rin is vlogging. I'm vlogging and we are all vlogging here. Nakita nyo doon kanina may nagba-vlogs din na mga vloggers. At ang dami na nag-vlog nito. Dito may Japanese restaurant, may mga coffee shops, restaurants, Clear House, Seafood House, Pizza House, Seafood House. Ayun oh, speaking of fish, Seafood House, fishes. Ayan, I love that. Kaya lang sarado pa. Okay, sarado pa sila. Sinamantala lang nating mamasyal kasi marami pa tayong time. Oh, a lot of time pa. So Papa,
Biglang sa mata, no? Ang ganda. Ang ganda ng view. Tapos malapit sa dagat. Oo. Ganda ng Dagat view, na sa guys. baba. Okay, mag-picture taking na muna. Let's walk and walk. Nagwo-walking lang kami. Pa-practice kami na mag-walk. Hindi kami marunong mag-walk. No, just kidding. Nagwo-walking kami as exercise this morning kasi hindi pa time ng aming pupuntahan na sadya dito sa Cebu. That's why we're still here at nagbibideo lang sa mga magagandang tanawin ng Cebu. At ito yung mataan namin ngayong umagang to. Itong Il Corso na ang gandang pasyalan. So, dun sa Bohol marami ring pasyalan, pero I mean, para maiba naman, kung gusto niyo pumunta dito sa Cebu, ito ay magandang pasyalan at ganyan na picture-picturean, Instagram, para sa Facebook o video, mag-vlog kayo, ayan dito maganda. At kakain kayo, masarap kumain dito, ang daming mapilian. Sobra. So let's go walk. Lah. Walk lang kayo. Walk lang tayo. Walk lang tayo. Kita ba ang anino ko? Hindi kita. Hindi kita. Naku, umuulan na. Ay, naku. May ulan. May ulan na. Umuulan na. Umulan na. Ganda dito. Pero umulan na. Pati mga birds. Pati mga birds nag-enjoy dito. Look at that. Mga magbabarkada, oh. Ay naku, ang lalaki ng butil ng ulan. Ayan, yung mga birds umalis na kasi umulan. Oh my God, umulan na. Oh my God, umulan na siya. And here is Ayame Seaside Tales. Yun ay Luminous Japanese restaurant at saka espresso industry. Yung tower, makikita tayo dyan. Ang ganda ng tower. Ang taas. Wow. Wow. Ang ganda ng Torre. Torre ni David. Ay, may flowers ng ganda. Pink. Look at this. Pink siya, guys. Uy, para siyang baliti. Pero not baliti. Ganito ang bulaklak. Oh my God. Ang ganda. And then, ganito ang butil ng bunga. What is this? Do you know this plant? Oh, andito na naman. Umandar na naman ang plantita, guys. Nakakita ng plant na maganda. Paano ba kaya itanim ito? Ang ganda naman ito. My first time to see. At lumalaki siyang ganun. Parang baliti nga. Is this another kind of baliti? Anybody knows? Anybody? Please comment down below. Nanggaling ako dyan sa Torre na yan. Nanggaling daw sa Torre. Hindi ko nga siya inakyat, no. Sarado pa sila. So, ito, samantalahin kong ipakita ang the rest of the view. And here is the Parilla na restaurant. Ayan, ganyan dito, guys. Daming restaurants, grabe. Sobra, daming pagpilian. Lalo pag gabi ito, napakagandang tignan. Kasi yung mga effects ng lights, and then yung busy ng mga restaurants, makita mo, and then a lot of people pag gabi, ang saya, and then yung reflection ng light dito sa dagat. Kaya subukan nyo mamasyal dito. Ganda ng view, grabe. At ito naman, picturean ko. Ayan. Picture mo ako? Taka na, picture na kita. Yan ang view dito. And then paggabi, meron ding fountain dito. Ang ganda-ganda dito dahil
yung lights ng fountain, yung gandang tignan paggabi. Ayan. One day, we will come here at night time para makita natin ang view. Today, it's a daytime kasi dumaan lang kami, napadaan lang kami because we are going to somewhere else, ha? At kami ay siguro ay yan. May lakad nga kaya hindi pa namin hindi pa natin makikita ito ng gabi. Hindi ko pa ma-video ng gabi. At ginagawa pa, ang dami pang tinatrabaho, oh. You see that? Whew. Il Corso. Il Corso. Biglang tahimik. Ganda ng boat. Gusto kong sumakay doon. Ganda. Dami pang ginagawa. Hindi pa tapos lahat. At doon meron din papasukan doon. Hindi na muna tayo papasok. Dito na tayo. Oh, may stairs dito. Pababa tayo. Papuntang dagat. You see that? You see that? Nasira yung crocs ko. Natanggal yung kanyang ano. Oh, ang ganda dito. Ang hangin. Ang hangin lang. Sobra. Tingnan mo naman ang buko. Oh my God. Oh my God, ang hangin. Ang ganda ng view. Grabe, ang ganda. At yung mga boats. Fishing boats na maliliit. Oh, nangingisda sila. Ang sarap naman yatang ano, sana, no? Sumama. Ayan, ang ganda ng boat. Oh, papunta silang manguha ng isda. Gusto ko sumama, guys. Ayaw nila akong pasamahin. Ano ba yan? Gusto kong sumama, mangisda. Para maisugba dito sa daplin ng baybayon ng ano, Il Corso. Baka pagalitan ako ng gwardiya. Gusto nang magsugba dito. Pwede na eh. Lagay mo lang yung fish dyan. Maluluto na sa init ngayon, no? Diba? O, record sana kung ako ano, magsugba ng isda dyan. Ako baka pagalitan ako. Si Rich Cheats nagkalat doon sa Il Corso. Nako, pachay. Ayan. Ang papuntang dagat, ang ganda ng mga bato. Yung ano, hindi bato, ito yung constructed material na simento na nahulma hanggang doon sa dulo. Ang galing, ganda. Oh my God, kamuntik akong masagasa. Na guys, meron pang mga kainan doon banda sa dulo, pero tayo ay nakul sa oras, so let's go na. Kukuha na kami ng taxi. Pinakita ko lang to. Tingnan nyo, ang ganda nito. Torre na ganyan, na puro bricks na ganyan. Natural stone. I love it. I love this natural stone. That's why. Oh, pinakita ko na naman. So that's it. So, thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo yung pasyal natin dito sa Il Corso. Ang ganda, no? So, matagal na kasi namin gustong pumunta dito. Dumadaan-daan kami, hindi naman ako nagbibideo. Minsan maraming tao, kaya na timing ngayon, walang tao. Kaya sabi ko, wow, it's our time. Ayan, thank you so much!